So I hope I'm clear sa end nyo, di ba, yung audio ko. And yes, today, no, hindi ko napapatagalin. Let's start kasi this is just a 1-hour training for us to be reminded, for us to relearn. Kasi minsan kahit 1 year na tayo, kahit paulit-ulit na tong mga training na ito, syempre minsan hindi na kailangan tayo ma-remind na ay kaya pala hindi nag-ano kasi hindi ko to in-apply, mga ganyan, 'di ba? So sino ba yung type 500 kung first time yung marinig yung training na to? Para mas maano na lang. So yung iba, ano na, lahat na nakarinig ng training na to? Okay, so lahat na. So that's the end of our training. Okay. Anyway, no, so yes, no, kasi I'm assuming talaga na most of you here nakarinig na nito. And for your information, I've been with Yasana for 9 years, and itong mga vital tasks na to, vital skills that we need to polish, that we need to master sa business natin, hindi po dapat once, twice, or 5 times mo lang marinig, di ba? Dapat talaga siya 100 times. Kasi even ako, every time my prospecting, kahit ano, di ba, presenting, closing, follow-up na may mga opportunities na pwede ako maka-learn, di ba? Nagno-notes talaga ako, nagtutune in ako, kasi hindi naman lahat 100% nakukuha mo to. And eto, after ba ng each training, ina-apply nyo ba? Di ba? After ba ng each training, grabe yung mga learnings natin, ina-apply ba natin agad? Type yes or no. Yes, tama, di ba? Yung iba, yes, okay, so that's good. But how about the others? Yes and no, di ba? May mga iba din na yes, parang 50% lang yung yes, di ba? Hanggang sa prospecting lang, pero sa pag-inviting, parang hindi mo pa siya nagagawa kasi nga may fear, di ba? So don't worry kasi dito, gusto ko talaga after this training, i-apply talaga natin siya from prospecting. Kung hindi ka pa umabot sa 200 na list dyan, sa names dyan, 'di ba? You have to do your part. Kasi this one, yung hindi naman, ang pinaka-importante naman every training is hindi naman talaga yung training talaga. Yung pinaka-importante is yung application. Tama ba? Kasi minsan nagte-training tayo tapos wala namang application. So ang tawag natin dyan, seminarista. Okay? So wag tayong mag-seminarista, alright? So yes, I'm Jecel May Cantago. I'm a registered nurse by profession. So before, I used to work sa Sanitarium, Mindanao Sanitarium Hospital for 3 years as a senior staff nurse. Ang former emergency room nurse po ako dati and presidential ward nurse. And right now, I'm a social entrepreneur. So full-time na po ako sa Yosana. So for 9 years, together with my husband, Coach Wawi Cantago. And yes, no, I was introduced to Yosana way back 2012 by one of my classmates sa high school, si Coach Jecel, one of our executive Ruby directors based in Cebu. And yes, ito yung mga travel incentives, konting background lang about myself, di ba? So mga travel incentives na nakuha namin sa Yosana. So we went to Maldives, Taiwan, and Cape Town, South Africa. Okay, so yun yung mga libre na naibigay ni Yosana sa amin na travel, di ba? So yes, no, maraming mga upcoming travel incentives 2022. So kamusta na yung Bali, Indonesia? Ng team up, step up natin dyan. Type, ano ba, for example, 1 to 10. 10 as the highest kung malapit ka na talaga sa goal mo, and 1 kung sobrang layo mo pa. Sige daw. I want to see. Okay, so kumusta na ang Bali natin? Kasi importante talaga kasi hindi lang dapat na kami lang yung nagta-travel, okay? Or sila Coach JV lang kasi dapat most of you here, gusto din namin, maka-experience din kayo ng travel incentive ng Yosana, alright? So may nag-post kagabi, walang nag-post, so that means I'm assuming nasa 1 pa kayo lahat, di ba? Sa team up, step up nyo, anong nangyayari? We are done with the first quarter, guys, di ba? So kailangan i-push talaga natin yan. And syempre, we have to work it out kasi yung travel incentive, hindi naman natin yan nakukuha na parang wala lang, so-so lang, chill-chill lang, hindi, di ba? We have to work it out and do our part, alright? So, yes, so let's continue. So, sino yung gusto mag-travel incentive sa Siargao, di ba? So, okay, so let's start though. So, eto, commitment versus interested. Hanggang ngayon ba, siguro ikalimanan mo na to na training with this
with this presentation. So ano ka ba? Commitment or interested at anong level? 'Di ba kasi there are 4 levels of commitment. Kung committed ka kasi talaga sa goal mo, whatever it takes, 'di ba? Whatever it takes, kahit nag-away kayo ng mama nyo or merong konting problem sa relationship or nagbagyo, 'di ba? Kung $50 talaga ang kailangan mong i-hit, $50 talaga. Pero kung interested lang, 'di ba? Diyan nafi-feel talaga namin 'yan kasi first first meet up pa lang, the way you talk, kasi the way you respond, 'di ba? Nalalaman namin kung committed ka ba or interested. So kung interested kasi, gagawin mo lang, i-accomplish mo lang yung goal mo. Okay? Kung komportable ka lang sa sitwasyon mo. Pero kung hindi ka na komportable, wala na, nawawala ka na sa goal mo. So are you committed or interested? Type sa chat box natin. Okay, I want this training to be very interactive. So I know meron naman tayong mga kamay dyan at meron tayong keyboard. So please type in the chat box let's be responsive, di ba? Kasi mga associates naman tong lahat, alright? Okay? Sige, parang si Dale lang ang may keyboard dito. Yan, thank you so much. Okay? So maraming mga committed. So sa commitment naman, so eto, ano ba yung types, level ng commitment natin? So every time tinatanong ka, ano ba yung sinasagot mo sa coach mo? For example, siniset ka $100 tayo this week ha? Kasi tapos ka naman sa $50. So hindi ka naman gino-goal set ng coach mo ng $1,000 agad, 'di ba? Step by step talaga 'yan. So just trust your coach. Kung sinabi niya sa iyo na $100 yung kukunin mo this week, then that's possible kasi nakikita niya kaya mo talagang kunin yung $100. Okay? So ano ba yung response mo? I will try. I will do my best. I will do whatever it takes. Eto, usually talaga yung mga nahihit nila yung goal nila, sinasabi nila, consider it done, coach. Kasi parang Monday pa lang, Sunday pa lang, alam na nila saan kukunin yung 500 points sa kabila, 200 points sa kabila, sino mag-auto order, sino mag-upgrade, sino nagra-run ng PPS under them, sino nagra-run ng sharer under them, 'di ba? So ganun nila kakabisado yung business nila. Okay? So eto, of course hindi natin ma-hit yung mga goals natin kung hindi talaga natin i-master yung prospecting at saka inviting. There are a lot of associates, don't worry kasi isa ko sa mga ganyan, that I really don't like the part na mag-prospect and mag-invite. Kasi alam ko yung mga reasons niyo. Number 1, fear of rejection. Tama ba? Sino ba yung may fear of rejection kaya hindi nakakapag-invite? Kasi nga natatakot sila kung ano ang sabihin ng prospect nila. Hindi pa sila nakapag-invite, nasa utak na nila, ay baka tingin niya sa akin, ano ka ba, ba't ka nagaganyan? Ano ka, engineer ka, tapos nagaganyan ka, di ba? Or teacher ka, tapos ba't hindi ka na lang mag-teach? Ba't yusana ka pa? Di ba? Actually, yung sarili mo lang ang nag-create ng ganyan. Okay? That's normal. Kasi every time you try something new, may fear naman talaga. Pero yung fear of rejection, normal din yan. Pero I want you to change the perspective dito sa prospecting and inviting. Yung fear of rejection, tayo lang yung nag-create sa isip natin. And hindi talaga natin yan maiwasan. Kahit mag-business ka man or mag-employment, meron talagang fear of rejection. Bakit? Sa buhay mo ba, hindi mo ba naranasan ma-reject? Di ba? Sa pag-apply nga ng trabaho, ilang trabaho ang in-applyan mo, saka ka natanggap sa isang company. Yun, mga rejections na yun, di ba? Number 2 is fear of doubt. Even yung sarili mo, dinududahan mo, di ba? Kung kaya mo ba talagang gawin to. So, yun ang kailangan natin i-acknowledge. Yun ang kailangan natin i-recognize na para at least, sige nandito na naman, fear of rejection. So, sige, fear of rejection to. So, yung utak ko lang ang naggagawa nito. So, I dapat mag-continue lang, continue. Yes, no, fear of being judged, that's also true. Okay? So, and then of course, yung goal kasi natin is magiging komportable ka sa uncomfortable.
for you to be comfortable sa uncomfortable. It's because wala naman talagang nangyayari, walang result po, wala po tayong achievement kung nasa comfort zone lang tayo. Is it true? 'Di ba? Ay, ayoko niyan kasi hindi ako komportable. Ayoko niyan kasi natatakot ako ma-reject, ma-judge ako, 'di ba? 'Di ba? Sabi nila ano, yung mga ganyan na mga business, mga 'di ba? So, I want you to realize na wala po talagang that walang mangyayari sa inside the comfort zone. That is why we have to get out of our comfort zone. And every time you're not being comfortable, that's the time na eto na, hindi na ako komportable, kinakabahan ako, nahihiya na ako, meron na ako mga fears, 'di ba? So this is it. Ito yung sinasabi nila, ang gagawin ko lang, I have to do it, I have to do it, I have to do it. Yun lang, just do it. Wala namang namatay sa rejection. All right? So eto no, first is we have to finish our prospect list. So we have to create an unlimited prospect list. So 9 years na kami in the business, guys, and hindi talaga namin masabi na wala na kaming prospect list. Sino ba yung nakapag-experience na nasabi nila, Coach, wala na kasi akong mailista, Coach, kasi wala na akong prospect list. Sino nakaka-relate? Wala na ko'y kaila, Coach, nahurot na gid akong invite, di ba? Okay, I'm sure daghan na kaingon ana, maulaw lang siguro mo share, 'di ba? So don't worry kasi sa first few years naman namin, akala namin naubos na din yung prospect list namin. Akala namin naubos na din namin silang na approach. The truth is, naubos mo nang na-approach yung komportable mo lang i-approach. Yung prospect list mo kasi sinulat mo lang, pero yung chinat mo, yung mga komportable ka lang i-approach. Yung mga hindi mo talaga sila in-approach. Kaya sinasabi mo, wala na akong prospect list. Actually, the right thing to say is wala na akong komportableng prospect na i-approach. Okay? Do you agree with me? Kasi yung iba, judge mo agad, di ba? Ayoko nito kasi maarte yan sa college. Ayoko niyan kasi super ganda niyan tapos Miss Popular yan sa college. Or, di mo na to kasi sobrang yaman nila. Doktor yung ano niya. Ikaw yung nagja-judge, okay? Inuunahan mo na, di ba? So we have to create an active candidate list. So empty your mind out and put it on paper. Again, you have to have that notebook. Hindi pwedeng nasa utak lang. Hindi pwedeng nasa cellphone lang yung prospect list mo. I tell you, hindi yan nag-work. Okay? So, I want to see sa camera natin, show me your prospect list. Okay? Wait lang. Diba? Dapat notebook talaga kasi mas effective yan, okay? So, kung gusto nyo talagang mas effective yung pag-prospecting nyo, dapat meron kayong notebook, okay? This is so, yung iba hindi nag-open ng camera. I really hope na seryoso kayo sa prospect list nyo and meron talaga kayong notebook, okay? Kasi pag nasa utak nyo lang yan, pag nasa cellphone lang, pag hindi talaga siya nag-work kasi kailangan talaga natin siyang i-categorize, kailangan natin i-highlight, 'di ba? Ganyan talaga siya. Okay? So again, sige, share ko muna. Nasa Excel, okay, that's also good, 'di ba? Wag lang sa cellphone, okay? Sa Excel, okay na okay 'yan kasi I also do sa Excel. And sa notebook din minsan. Yung sa notebook, sinusulat ko yung mga kailangan ko na talagang i-invite for this week or for this month. But lahat ng prospect list ko, more than 300, nasa Excel. Okay? So next, raise your awareness. Maybe our social circle is so locked. That is why hindi tayo nakapag-prospect. Okay, maybe yung ini-invite mo lang is yung mga kilala mo lang, hindi ka nakikipag-usap, you don't smile at people, you don't say hi, 'di ba? So, kung hindi ka smiling, mapapasmile ka talaga dito, 'di ba? So, wala namang nawawala kung mag-smile-smile lang tayo diyan. You have to be friendly. And every day we are presented with an opportunity to connect to the world. So, for example, sa amin, yung nag-Siargao kami for 1 month, hindi po yun pure bakasyon lang. Workation po talaga yun. So, marami po kaming naging friends doon, sobrang dami. Tapos, yung mga tao naman, pag mga island, sobrang friendly, di ba? So, pag everyone is smiling, parang ganyan. So, sobrang gaan ng loob. And then, of course, no, before kami umuwi, marami din kaming na-enroll, marami din kaming nabigyan ng nabentahan ng products because
ito naman talaga yung work natin, di ba? Nag-CrossFit kami doon, so marami kaming na friends. So yung mga tao pala doon sa kasama namin sa CrossFit, ano pala sila, mga businessman din. May mga restaurants, may mga business doon. So good market siya. That is when tumagal kami ng 1 month kasi nga nag-extend kami, meron kaming mga clients doon. So, for example, kumain kayo sa restaurant, may waiter dyan, di ba? So, ask the name. Uy, anong name mo? Sige, mas gusto kasi nila na tawagin sila sa personal name nila. So, hindi mo naman kailangan i-invite agad-agad, di ba? So, kunin mo lang yung name. Okay? And of course, yung sinasabi ko, never prejudge anyone. You don't know what's going on. Maybe makikita mo sa kanya sobrang yaman nila, sobrang ang daming business, pero hindi naman problema ang pera sa kanila, pero baka problema nila time. Or baka problema nila health. We don't know, di ba? So, wag kang mag-prejudge, okay? So, network on purpose, transform from being a hunter to a professional. Kaya minsan, naaanoy yung mga prospect natin sa atin, it's because nagiging hunter tayo. What do you mean by hunter? Parang sunggab ng sunggab ka lang dyan, tapos hindi ka man lang nakapag-build muna ng relationship or friendship with that prospect. Kung ikaw, 'di ba? Parang kung hindi mo kilala tapos parang hindi ka pa nakapag-build ng rapport with that person tapos in-invite ka agad-agad ng ganito, masisinzon mo talaga, 'di ba? So let's be professional. So add names to your list every day. Kung nakita mo nandaanan mo sa Facebook or nakita mo sa mall, 'di ba? Isulat mo agad, okay? So prospecting must be a lifestyle. Join some groups like for example, si Coach Dale may NMAX na group, or kung plantita ka ba, o sige, join a Facebook group ng mga plantita, or yung may bago ako na joinan ngayon na home buddies. Grabe naman yung mga members doon. 560 million ata yung mga 560, basta sobrang dami. So there, 'di ba? Hindi naman nga agad-agad invite din ko sila lahat. So I have to build relationship muna with people. So be a citizen of the world. Huwag kang magkulong sa kwarto and you're sa corner mo, okay? And then ito, prospect list. The goal is to reconnect with people and know their needs. So yung mga, siguro may mga nakapagsabi nito, Coach, ano kasi ako, Coach, introvert ako, wala akong masyadong kaibigan. Ako din, di ba? Hindi naman super introvert ako, pero kung sino yung classmate, barkada ko sa high school, yun din yung barkada ko sa college. So very opposite kami ni Coach Wawi. Si Coach Wawi naman, lahat ng corner sa Iligan, kahit sa Siargao, kahit sa Manila, kahit saan, meron siyang ka-appear, di ba? Ako, kung sino lang talagang kilala ko, yun din yun. So, hindi po nagmamatter yung personality dito. Kasi meron tayong system. Meron tayong process. That is why we are here to learn. Okay? All we have to do is to follow the process. Okay? So, next, write down at least 200 names. Sige daw, be. I want to see kung sino sa inyo na seryoso talaga. 200 plus yung names na nasa prospect list nila. Type me. Okay. Ako din, 300 sa akin plus kahit 9 years na kami sa business. Okay, so how about the others? Okay, so yes, no? A lot of associates kasi, nahihirapan sa prospecting because they don't do this seriously. So for example, meron kang 50 names dyan. 50 lang yung nagawa mo. And I really don't believe na 50 lang talaga yung mga kilala mo. Ma-introvert ka man or ma-extrovert. May Facebook naman. And I don't believe na mayroong 50 lang yung friends mo sa Facebook. Usually talaga is more than 1,000. Yung iba nga full na, 5,000. So, eto, yung mga iba na na-frustrate, it's because baka 50 lang yung naisulat mo na names or 100 lang. Tapos sa 50 na names na naisulat mo, nag-invite ka ng 20. Tapos sa 20, na-reject ka ng 20. Tapos sasabihin mo, I think Coach Yusana is not for me kasi na-reject ako ng 20. Kaya po, yung purpose is more than 200 yung kailangan nating ilista para hindi tayo masyadong nasasaktan sa rejection na 20. Okay? Nagets nyo? Okay? Normal talaga yan. Huwag kayong ma-frustrate. Kung na-reject kayo ng 15 people, 20 people, 25 people, gamay na kayo na. Okay? So, maliit lang talaga yan na rejection compared sa rejection na dinaanan talaga namin. Okay? So, if hindi ka naka-feel ng rejection. Meron ba dito hindi naka-feel ng rejection?
Okay, sorry. That means kung hindi ka naka-feel ng hapit na hulog akong ring light. Okay, kung hindi ka naka-feel ng rejection, that means you're not doing the business. So I want you to understand that normal ang rejection pag ginagawa mo na yung business. Pag nag-start ka na nag-invite, pag nag-start ka na nag-prospect. Okay? So, yan. And then of course, meron tayong mnemonics dito. So Franco, kung gusto niyo to, friends, isulat mo lahat, friends mo, relatives, association, neighbors, diba? Sharo, classmates, office mates, mga office mates mo dati, current office mates mo ngayon, diba? So, and of course, kung hindi mo gusto yung yung Franco naman, sa Facebook ka. Click mo lang yung Facebook, 'di ba? Sa Siargao hindi pala sila nagfe-Facebook masyado. Instagram doon, okay? So sabi ko, ay in IG pala dito sa Siargao, okay? So so na marami ako parang napuno yung parang nadagdagan yung IG ko dahil doon, no? So iba-iba. So mag-adjust ka din. So marami din ako naisulat from Instagram, no? So dahil sa bakasyon namin. So yan, i-click mo lang yung friends sa Facebook mo, tapos lalabas lahat ng mga pangalan dyan, and then i-categorize mo silang lahat. I'm sure lalagpas talaga yan ng 200 if you will do it. Okay? So eto, mas better nga 300 plus if mag-run ka talaga. So prospect list, i-categorize natin kasi kung naka-isa lang yan ng linya dyan, lahat ng names, it's confusing. Okay? So warm list, no? So this list, no, ito ang mga tao na close na sa'yo. Mga barkada mo, classmates mo, mga relatives mo, okay? So the trust is already there, tama? Kasi kilala mo na sila. Pero yung downside naman dito, uunahan ko na kayo. Sa warm list, mas dito kayo masasaktan. Okay? Kasi usually, okay, para magiging normal yung feeling nyo, easy yung feeling nyo. Okay, so sa warm list, usually talaga mag-reject unang-una sa atin, yung mga close sa atin. Do you agree with that? Sino yung naka-experience na close mo siya, barkada mo siya, tapos relatives mo siya, tita mo siya, supportive naman siya dati, tapos pag-invite mo ng Yusana, na-reject ka, tapos sobrang sakit, akala mo si Yusana hindi na para sa'yo, di ba? Binase mo lang yung feelings mo sa rejection mo sa mga relatives mo, di ba? So that's normal. Kasi nga, over familiarity. Okay? So kung over familiar sa'yo yung person, madali siyang mag-say no. At saka, minsan, hindi lang say no. Minsan, gino-joke ka pa, di ba? Tinatawanan ka, okay? So that's normal. Practice lang yan, okay? So yung mga ganyan na mga experiences nyo, I want you to know that we, your leaders, mas marami din kami na experience na ganyan. Okay? So move forward lang, move on. Tapos ito, kailangan mo pa rin silang ilista. It's because yung mga close mo na naman na nag-reject sa'yo, pero hindi naman 100% ha. Meron namang iba talaga na nag-support talaga. Pero once makita nila na meron ka ng resulta sa business, sila din yung pinaka-supportive sa'yo. To see is to believe. Okay? So wag mo lang sila, don't burn the bridges behind sa mga relatives mo. And of course, no, these people are ready to be invited. Okay? Invite mo pa rin sila. Pero the tip here is know their current need. Minsan kasi parang ina-assume na natin yung current need nila. Hindi natin inaalam kasi assuming tayo minsan, 'di ba? So for example, pinupush mo palagi yung business sa tita mo, tapos ganyan, pinupush mo yung 500 points without knowing health pala ang need ng tita mo. So kaya hindi mo na-close yung deal, it's because wrong yung approach mo. Okay? So for example, arthritis pala yung problema niya, tapos business mo palaging dinidiscuss, so hindi mo na-target yung need niya. Okay? So yung action mo sa warm list is to know their current need through the art of form, which is a discuss ko later. And then, sa cold list naman, ito yung mga taong na friend mo lang ngayon, di ba? Bago mo lang sila nakilala, or nabilihan mo lang ng kakanin, or nag-order ka lang ng mga nuts, or meron siyang mga food na na-orderan mo, or na-friends mo lang siya sa Facebook, or hi, hello lang kayo sa college, no? Sa school or sa office, no? Hi, hello lang. So ito naman, hindi pa na-build masyado yung trust and rapport. So that is why, wag kang sugod ng sugod agad-agad. So build muna the rapport. So find a way to connect with them. So if
Kung sa Facebook mo naman sila nakilala, so find a way to connect with them. So mag-comment ka, like for example, sa My Day, grabe yung My Day, gamit na gamit talaga sa amin. No? So I don't know with you if you're already doing that. For example, na-browse mo sa My Day niya, di ba? Instead of stalking people, mahilig naman talaga tayo mag-stalk, di ba? So gamitin nyo na lang para magamit nyo sa business nyo, yung pag-stalk nyo. So sa My Day, for example, uy, saan to? Masarap ang food dyan. Saan yan located? O, diba? So, nag-start na kayo ng conversation. Dati, walang My Day. Hirap, diba? So, for example, nag-post siya ng dog. Uy, anong breed ng dog na ito? Sa'yo ba to? O, diba? So, nakapag-start na kayo ng conversation. So, wag na wag kang mag-approach ng isang prospect mo na sasabihin mo, uy, kamusta? Diba? Don't ever do that. Kasi pag magsabi ka ng kamusta, it's either isipin niya, mangungutang ka, or maibibenta ka. Diba? Okay, so yung pag-approach mo sa mga guest mo or sa mga prospect mo is parang makapag-start ka ng conversation. Okay, so hotlist. Sa hotlist naman, presentation is already done. These people are interested na. So, if you have people na tapos na napresentahan, naka-join sa HFO, tapos interested, manghingi lang ng pera sa husband or aantayin lang yung sweldo, so ilista mo talaga sila. Tapos, what's their feedback? You write down their feedback. For example, Apple, okay? And then Apple, kakausapin mo na ang husband this Friday, so follow up on Friday night. O, ganyan talaga, ka-detail, okay? So, kailan mo siya napresentahan kasi sa dami-dami ba naman ng pwede mong mapapasok sa HFO, hindi mo na sila maalala. So if you have your list with you, so alam mo na kung sino yung ipapa-join mo sa mga bridging events, sino yung ipapa-join mo sa mga product training, kung doctor yung speaker. Like for example, tomorrow meron tayong product training na si Dr. Di Cueco yung speaker. So titingnan nyo sa hot list kung sino yung mga napresenta nyo na product or health ang priority nila. Tapos ipapa-join mo na naman sila sa mga ganyan na trainings. Okay? It's because yung follow-up at saka closing, talaga siya, series of immersions. Okay? So yan. And then of course, at the next appointment. So sa dami-dami naman, for example, nailista mo na 250 names. So sino yung uunahin ko? So who among you here are still running for Premier Platinum Pay Setter? Type PPPS. Wala. Wala nag-run ng PA. Okay, si Angel Burt, am I pronouncing it correctly? Lizame. Okay. Chaidar. Okay. Sige. Hermie B. Yeah. Hermie B. Okay. So, sige. So, marami pala din, no? So, yes, no? Ito yung technique. If you want to hit your PPS, nandito yung technique na you have to highlight the people, the right people muna. Okay? So, the people that are motivated. Kung nagra-run ka ng PPS, make it 50 na lang. Okay? So, influential. May need. It's either need niya yung health products or additional income. May trust na sa'yo. That means kilala mo na, okay? Nakapag-build ka ng relationship or rapport sa kanya. May money. I'm not saying na hindi natin i-invite yung walang money, but if you are still running for Premier Platinum Pay Setter, para ma-hit natin siya kasi time-bounded, so unahin muna natin yung may money, may resources, may sweldo, or may credit card. Okay? So, and of course, may authority or influential. Tapos, eto, we want to create a dream team, right? So unahin talaga natin yung highly ambitious like us, highly accomplished, and highly driven. Okay? So yan. And of course, okay. Wait lang ha. Tapos, eto. Prospecting. So sa prospecting naman, no? So we have to, ito sa, wait lang ha. Okay. For a while, guys, ha, na lang ko okay, sige. So, ta? Nawala ito akong kuan. Hindi makita ako sa screen.
Okay, tara. So, sa form mo na kung gingon ka, ito yung sinasabi ko kanina na sa warm list, okay, di ba? We have to know the current need through the art of form. This is very critical kasi pag nag-invite ka diretso-diretso tapos hindi mo alam yung need nila, fail talaga siya. So for example, no, ito, uy, kamusta yung family mo, di ba? Magtanong ka sa family kung kilala mo naman yung family. Huwag kang maging weird, no? So ito lang, example lang to. So kakamustahin mo yung family niya. Uy, nakita ko yung papa mo sa Robinsons kanina. Nakauwi na pala siya. Di ba Saudi siya for a long years, di ba? So sasabihin niya, oo, nakauwi na siya kasi matanda na, tapos meron siya maintenance, tapos ganyan, ganyan. So, ay, talaga, ano yung sakit niya? Diabetic kasi, tapos ayaw na namin siya mag-work. So, at least, nasa isip mo, ay, diabetic pala yung father, so pwede ako mag-offer ng health products sa family nila. Or organization, uy, ano mo yung organization na active ka dati, di ba? Mga JCI, mga ganyan-ganyan. Recreation, di ba? Or you're into fitness, you're into parang nag-gym ka, 'di ba? Nag-gym ka pa rin ba ngayon? So parang hahanapin mo yung need niya as of the moment. Okay? Tapos kung makuha mo na yung need, it's either health ba or finances, additional income. So, dyan ka na, sa message, dyan yung invitation mo. Okay? So, eto, sa dose, no? Sa dose naman is, ito yung mga keywords to make your client curious. Okay? So minsan kasi hindi nila napapasali sa webinar. One factor dyan is parang na-explain na nila lahat kung ano yung maririnig nila sa webinar. So, what's the point of attending the webinar kung sa chat mo pa lang nag-explain ka na actually it's Usana, it's a cellular nutrition company, and the flagship product is sobrang ganda, it's called the Essentials, 'di ba? So, parang what's the point of mag-attend pa siya ng webinar? So, yung gagawin mo is to make the client curious. Okay, so USA-based company, NYSE listed, earn in dollars, performance-based, international expansion. Later, meron akong mga script na pwede nyong i-screenshot tapos pwede nyong i-apply. Okay, so wag nyong gagamitin yung word na network marketing, MLM, selling, recruit, upline, downline, mga ganyan. Okay, as much as possible, don't mention the Usana company para at least hindi nila i-google. Tapos pag mag-google na sila, i-judge ka na nila, i-generalize ka na nila, di ba? So yun ang usually nangyayari, di ba? So ma-feel mo naman yan eh. Pag for example, for us, hindi na kami nakakalusot dyan kasi siguro 90% of our friends naman sa Facebook is alam nila na Usana ginagawa namin for 9 years ba naman. But sinasabi namin, uy, alam mo naman na saan ako connected, right? I want to blah, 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 blah. So, pero with you guys, mas madali kayong maka-invite. Kasi, mas naku-curious sila sa inyo kasi wala naman talaga silang idea kung anong ginagawa or anong ino-offer nyo. Nagets nyo? Okay, so mas mahirap po sa amin mag-invite. Kasi the moment na mag-chat na kami, alam na nila kung ano yung purpose namin. Okay, so maximize that one. And of course, sa social media control, by the way. So if you are a newbie or a new associate in Usana, so wag niyong gawing tindahan yung Facebook account nyo or yung social media account nyo na puro Usana na lang products ang pinopost nyo dyan. So make them curious kung ano talagang ginagawa nyo. Nagets nyo ba? 'Di ba? So yes, people buy your change, 'di ba? So parang naku-curious lang, 'di ba hindi naman siya health conscious? Parang ngayon medyo nagpo-post na siya ng healthy. Ano kayang nangyayari sa kanya? Mga ganyan-ganyan, okay? So inviting, of course, no, pag matagal na kasi sa sana, of course, pwede niya nang gawin. So sa inviting naman, this is the gateway skill for network marketing. If you don't do inviting, wala tayong papresentahan. Kung wala tayong papresentahan, wala tayong i-close. Kung wala tayong i-close, wala tayong pay-in. Tama? So, we really have to master this one. So, right invitation mindset, problematic versus professional. So, problematic invitation, avoid hounding your prospect. Yung mga hunters, we are not sharks here. Okay? So, wag yung, for example, once lang kayo nagkita, tapos invitein mo na siya agad. No. So, you have to build your relationship. Build friendship muna. And kilalanin mo muna yung prospect mo. And then of course, emotional rules in inviting. Emotionally detach yourself from the outcome. Sino ba yung dito, pag nasasaktan, 1 week nag-e-emote, pag na-reject?
Grabe yung 1 week, no? Tapos, 1 week na-reject, ay 1 week nag-emote kasi na-reject. Pagbalik niya, na-reject na naman siya, nag-emote na naman, tapos nahuli na, wala ng PPS, okay? Ubus na yung day sa PPS, okay? So, eto no, ako noon, pero ngayon hindi na, di ba? So, eto na, this is very common once you are very new. And congratulations for being here kung 1 to 2 months ka pa lang in Yosana. It's because very critical ang 1 to 2 months. Kasi dyan yung grabe yung rejection, dyan may experience sila na magda-doubt sila, merong grabe yung fears, di ba? So, eto no, every time you do inviting, every time you do closing, every time you do presentation, emotionally detach yourself from the outcome. I'm not saying na wala kang pake sa outcome, but detach your emotions kasi wala ka namang control sa outcome as long as you do your part best. Okay? So, for example, sa akin, dati kasi, I practice this na, for example, coming pa yung client kasi we do offline presentation. So, pag once coming pa yung client, nagpa-prime na ako sa sarili ko. Sinasabi ko na sa sarili ko, ito pa lang yung client. Ay, nako, 500 points to, magpe-pay in talaga to. So, sinasabi ko at the back of my mind. So, that's what we call priming so that pag upo ng kliyente, positive na positive yung aura ko. Positive yung sinasabi ko, positive yung energy ko. Kasi, pag for example, if you do the other way around, like for example, coming pa yung client or magsasabi ng client na, sige, magpa-plug in ako, tapos ikaw, yung mind mo very negative, parang, ay, naku, dato ra ba ni, or mayaman to, baka hindi to mag-pay in, hindi to para sa kanya, doktor ito, baka hindi niya magustuhan. So, yung outcome talaga, negative talaga, kasi sa very beginning pa lang, negative ka na, okay? So, that's the law of attraction. So kung nakakatulong talaga siya based on my experience. And of course, as long as binigay mo yung best self mo, so yung outcome, huwag ka masyadong masaktan. Maybe you always think na if it's a no today, if it's not a no to forever. Okay? If it's a no today, it's not a no forever. Maybe preoccupied yung mind niya, ang dami niyang problema, personal problem, or maybe hindi talaga niya priority kasi meron talaga siyang iniisip na mas priority niya ngayon, or maybe ikaw kailangan ka mag-improve sa presentation mo. So there is wala talagang bad experience, only learning experience. Okay? So wag kang masyadong mag-emote. Okay lang talaga 5 minutes mag-emote, pero wag kang mag-emote ng 1 week kasi 56 days lang yung PPPS. Okay? Sayang yung 7 days na emote-emote mo, di ba? 5 minutes lang, then move to the next client. So, be yourself, be your best self. Bring your passion, posture, and confidence are very important also. So, step 1, be in a hurry. What do you mean by this? People are always attracted to a person who has things going on. Okay? So, hindi po tayo na, for example, ikaw, Yosana associate ka na. So, the moment na nag-register ka, it's because na-curious ka, hala, grabe, no? Yung nag-invite sa akin, ano siya, parang meron siyang 2 anak, tapos teacher pa siya, tapos nag-Yusana pa siya. Parang curious na ako, 'di ba? Do you agree with me na hindi ka naman talaga ma-attract sa someone kung nag-invite sa iyo tambay sa nagiinuman lang sa sari-sari store, mga ganyan, 'di ba? Walang ginagawa. Okay? So mas na-attract ka sa mga tao na sa sobrang busy nila kahit meron silang work, full-time mommy pa, tapos in-approach pa ka for this business. Okay? So example, pwede mo tong sasabihin sa friend mo, uy, I don't have a lot of time to talk ha. You know naman that I'm a full-time mom, tapos nagwo-work pa ako. So, but it was really important to reach to you. Nadyo ko'y tuyo sa imuha. Diba? So, mag-curious sila sa imuhang tuyo. And of course, compliment the prospect. Ito, diba? So, kailangan din genuine ka din, diba? So, compliment the prospect. The compliment must be sincere. Okay, so it opens the door to real communication, will make the prospect much more agreeable about hearing what you have to say. For example, ikaw, na-compliment ka sa someone, tapos after a day, merong favor sa'yo. Di ba makapag-yes ka? Okay? So for example, you have been very successful and have always respected the way you've done business. Kung ikaw ang sasabihan ng ganyan, di ba parang nakakataba naman ng puso, tapos the following day, uy, meron akong favor, I want to invite you sa isang webinar. Parang,
Okay, sige, kailan ba yan? 'Di ba? So you've always been supportive of me and I appreciate that so much. And you have an amazing mind for business and can see things other people don't see. And ito, if hindi mo masyadong close who you are super sharp, can I ask what you do for a living? So pwede din siya makapag-start ng conversation. Tita mo ba yan na idol mo talaga siya when it comes to business? So pwede mong sabihan ng ganyan tapos before ka mag-invite. And then of course, ito yung sinasabi ko sa inyo na um, mga script na pwede nyong gamitin. So pwede nyo talaga itong screenshot. And I'm actually using this until now, kami ni Coach Wawi. So hindi naman lahat ginagamit namin. So namimili lang kami depende sa personality ng client namin. So eto, for example, no, direct approach. So when you told me na ano ba, you need to find a job, were you serious about it or were you just kidding around, 'di ba? So sabi, 'di ba, nag-usap tayo last week tapos sabi mo na kailangan mo talaga makapaghanap ng another source of income. I guess I found a way to solve that. Meron kasi akong in-invite ako ng isang friend tapos ano daw siya, parang online side hustle this pandemic. So pwede kitang isama kasi meron pa namang extra. Tapos tayong dalawa makinig tayo. Wala namang mawawala kung makinig lang tayo. 'Di ba? Or are you still looking for an additional source of income? I found a way for both of us to start a business with lesser risk. 'Di ba sabi mo last week, nag-usap tayo, you want to start a business pero natatakot ka sa risk. May alam ako mas lesser na risk pero hindi ko siya ma-explain kasi bago lang din ako dito pero baka pwede mo siyang pakinggan tapos tingnan mo kung pwede ba siya sa'yo kasi less talaga yung risk niya. Okay, so let me ask you off the record, if there was a business you could start working part-time from your home, would that interest you? This is a very powerful question. Pag tinatanong ko to sa mga prospect ko, makapag-yes talaga sila. So sasabihin nila, ano ba yan? Paano? Anong gagawin? Okay? So, eto indirect approach. Ito, gagamitin mo to kung ikaw na mismo ang nagpe-present. Or ikaw na mismo ang nagpe-present ng product, kahit hindi sa business, kahit nagpapatulong ka pa lang sa upline mo sa business na site, basta ikaw lang yung mag-start ng presentation, di ba? So, hey, I've just started a new business and I'm really nervous, but before I get going, I need to practice on someone friendly. Would you mind if I practiced on you? So nagamit ko to, 'di ba, sa mga friends ko. No, so syempre hindi naman word by word. So i-edit nyo to, i-rephrase nyo to, depende kung paano kayo magsalita para hindi naman mawirduhan yung kausap nyo, okay? Yung kaibigan nyo, 'di ba? So I found a business I'm really excited about, but what do I know? Mas eksperyensyado ka naman sa akin kung pagdating sa business. Would you look at it for me and if I made it easy on you and let me know if you think I'm making the right move? 'Di ba? Parang evaluation siya. So, hi, my company is expanding in your area. 'Di ba? Nasa California ka. So, would you do me a favor and take a look at it and let me know if you think it will work where you live? 'Di ba? So pwede 'yan, i-rephrase niyo lang 'yan, 'di ba? Gamit na gamit talaga 'to when it comes to parang mag-client ka outside Philippines. Tapos ito, I'd like to referral approach naman. Okay, I'd like to ask, who do you know ambitious and would be excited about the idea of adding more cash flow to their life? So actually, nagamit ko to last 2 weeks ago. Tapos may na ano ako dito, na-send ko to sa isang high school friend ko. Tapos sabi niya, actually Jecel, nag-stalk ako sa Facebook niyo. Tapos ang ganda ng lifestyle niyo. So yes, actually pwede ako na lang makinig kung ano ba tong cash flow na sinasabi mo. 'Di ba? So yan. And who do you know that might be looking for a strong business they could run from their home? For example, mga mommy, alam mo na hindi siya basta-basta makalabas kasi merong 2 anak, mga ganyan. Or nasa bahay lang, 'di ba? Hindi especially right now, you can actually use this, no? So number 3 and the last one, no, I work with a company that is expanding in this area and I'm looking for people that might be interested in some additional cash flow. Do you know anyone that might fit in the description? Di ba referral lang pero siya yung target mo. Okay? So, next. Na-screenshot nyo na ba? Type yes. Okay. And then, sige.
And the last one is this. So if I would use, so if I could show you the presentation that could help your concern right now, would that interest you? So once mag-yes na siya sa mga questions niyo, so powerful din kasi once mag-set ka ng appointment, questions talaga. Okay? Tapos get a time. Once mag-yes na siya, get a time commitment. So, I don't want to waste your time or mine. Uy, alam ko na sobrang precious yung time mo kasi sobrang busy ka. Ako din, sobrang busy ko din. So, why don't we just try to lock in a time? So, ano ba? Ano ba yung mas prefer mo? Weekend or weekdays? So, papiliin mo talaga siya. Bigyan mo siya ng options. Kung sasabihin mo kasi sa kanya, uy, kailan ka vacant? So, sasabihin talaga niya na, ay, busy pa ako ngayon, pwede next month na lang, di ba? So, pero kung bibigyan mo siya ng options, automatic, mamimili yan, di ba? So, ano ba yung mas i-prefer mo? Weekend or weekdays? Weekend na lang kasi busy ako sa weekdays eh. Sige, Saturday, Sunday. Sige, Sunday na lang kasi mas relax ako sa Sunday. Sige, okay din ako sa Sunday. Ano ba yung gusto mo? Afternoon or after dinner na? After dinner na lang para wala na ako masyadong iniisip. Sige, I think 8 p.m. would be great. So, wag niyo siyang, parang make sure na ikaw yung magko-control sa conversation niyo. Okay? So, hindi siya ang magko-control. Ikaw yung nagko-control. So, tinutulungan mo lang siya na mag-decide para mag-set ng appointment. Okay? So, sige, I think 8:30, no? Okay na yan para sa atin. Oo, okay na yun. 8:30, parang relax na ako niyan. Sige ha, na-block ko na sa schedule ko, na-block ko na sa calendar ko, tapos mag-alarm to a day before. So 8:30, see you on 8:30 Sunday. Tapos, okay lang ba i-alarm mo din sa calendar mo para hindi natin malimutan? And magsasabi lang ako na mag-remind ako a day before. So, na-block ko na to para at least para talaga sa time natin. So confirm and get the prospect's mobile number. Importante talaga na meron kang mobile number kasi hindi naman all the time online. Minsan, sana yung prospect mo, hindi pa siya nag-plug in. Ay coach, hindi nag-online. Tawagan mo. Ay wala akong mobile number niya coach, diba? So it's very important, especially if nasa Philippines lang siya. Meron ka talagang mobile number para at least on the day, sa morning and the day before, ma-remind mo siya. Okay? Minsan din, di ba, sino ba sa inyo natatakot mag-remind ng appointment sa guest? Okay. Parang nahihiya kayo na i-remind mo siya. Huwag kayo mahiya. Business appointment to, di ba? Think you sana as a business. Okay? So, hindi po ito laro-laro lang. Okay? So, do you have, yes, no? This few slides left, no? So, this sounds easy, but it's difficult to do. All of us come into the business with the hope of recruiting some great people. It's hard to disconnect from those expectations, but you need to remember that we're not hunters, we're not sharks. Our job is to educate people and help them understand what we have to offer. We act as consultants offering suggestions on how people can live a better life. So ako gusto ko din i-remind sa inyo na if ever ma-reject kayo, always think na it's not your loss, it's their loss. We are consultants here, di ba? Yung consultants naman, hindi naman nagfo-force or hindi naman talaga fino-force nila yung mga sinasabi nila, di ba? Consultant nga, di ba? Nasa iyo kung tatanggapin mo ba or not. Okay? So that's from Eric Worre. Another quote here. Nawala na po akong Tara. So if you succeed in this business, it's going to be you who creates that success and not us. Okay, for especially for the new ones. And if you fail in this business and if you quit in this business, it's going to be you who creates that failure and not me and not us, not your coaches. Kasi kung mag-quit ka, you decided to quit. 'Di ba? Hindi naman kami nagsabi na mag-quit. Okay? So you are going to be the difference between success or failure. So I'm here, your coaches. We are here to guide you every step of the way, but we cannot do it for you. That is why after every training, do your part. Okay? Tingnan mo yung prospect list mo. Wag mo na mag-Netflix, 'di ba? Yung Netflix reward kung productive ka today, sige, mag-ano ka ng one episode diyan. Pero unahin muna natin to right after, 'di ba? So the training. We are here to work with you but not for you. All right? So I hope meron kayong na kuha sa 1 hour training natin. 1 hour talaga siya, insakto. Okay, do you have questions?
Sige, pwede, konti lang naman tayo, so you can unmute yourself if you have a question. I think wala na or nagta-type pa. Or nag-iisip ng question. Back to you, our host. I think wala nang question. Ayan, Coach, may nag-PM, nahiya Okay. siguro. Sabi niya, Coach, what if po daw, nasend niyo na po yung invitation, tapos parang familiar sa kanya yung invitation, tapos what if sasabihin niya daw na, yung sana ba ni? Kay murag na-invite na magugugin nga pagka-invite. So, unsa daw ang i-reply? So, pwede ka moingon nga, Bisaya ano ang nag-question? Bisaya ra, Coach. Pwede ka mangutana nga, unsa imong perception sa'yo sana? So, ibalik sa iya ang question. So, para at least, dili bitaw makat ang conversation. So, if ever na yung mga questions inga na, ayo sana ni, na murag familiar ang invitation, murag na-invite ako gingani. Unsa di perception nimo sa iyo sana? And then pag-invite sa imuha, nag-yes ka or unsa imong gi-respond atong invitation? Para makabalo ka kung naka-attend na ba siya or basin hindi naka-attend na siya, di ba? Then basin magkalas sa imong oras, nakadong na day siya or member na day siya para at least ano nimo, mapangutanan nimo unsa iyang feedback ato. Then kung naka-attend siya, naka-attend ko, then unsa imong feedback? Unsay imong kuan about sa presentation? Naka-take ko maayo di compliment dayon, 'di ba? So at least okay rin yung relationship. Balag na move to the next client na pud ka. Kung naka-take na siya or naka-member na day siya, 'di ba? At least di kay kala sa oras. Sige, napa? All right. Thank you, Coach. Napa, Coach. Mag-unmute daw si Robert. Yeah, sure. Hello, Coach Jecel. May gabi. May gabi. Parag bago pa gawas sa akong mind balin murag ambot kitong ingon lagi nimo nga makatabang jud ang my day sa pagkuha ng conversation starters, pero akong na-observe manggod since parag taud-taud na po ko ba kay most of kanang kuha ko is mga selfies, especially sa mga bayi. So kanang murag kung mukuan ko conversation starter like parag kadolo ko sa man ako ikaw na ni conversation starter may po ko naghalak kagwapa ba din murag naa sa receiving end like kinsa man siya mag-creepy ni siya natawo kanang na murag isa sa akong concern ba kay kanang murag ako naglabyan selfie na halos sayanga kay ni nga mga ipag-prospect ay daghan mong kay ni akong gipanakuan sa mga sir, kasabot ko nimo basin manggod, 'di ba? Kasabot ko nimo basin ma-misinterpret ka nga, 'di ba? Business ang imong tuyo niya, ang imong pag-approach sa selfie ka nag-comment. So, huwata lang sir nga dili selfie ang mighty. For sure, di po siguro siya mag-selfie, no? Napo siguro siya minding nga sa ba lahi pod ka dili pod selfie. Kanang kuan ba kanang panglabyan manggod ko siya mag ko sa man ni ako lang nasa story nako nga puros man mga selfie murag maabtan og mga pila ka minutes so anaw na lang. Pwede man kung kaila na pud kay nimo sir. Pwede naman ka moingon pod. Uy, kanang kumusta na day ka? Day ka based karon. Kana sidera coach. Kung Kayla ra close pero si okay, coach kung uy. Asa naman ka based karon? Nagika connected kanang mga nga naka-connected, naka-based ana. So napod ko gi-chatan na nga minding nga abit ko nakalarga kag Canada, mura Philippines pala gini mong my day. Ay kuan nag-start na naming conversation. Invite na pud na ako siya after a week. Okay. Thank you. All right. So, thank you, Sir Robert. Anyways, nasa chat box. Yes, nasa chat box. Katawa siya. Sige, kanina Jesseline, how do you schedule po yung mga guests nyo nasa ibang bansa and yung contact number? Asa kung nasa laing country, wala na gitay may mo na kay lisod pod mag long distance na nila. Make sure lang yun nga inyong nasabutan lang gid ninyo maayo ang inyong time schedule. So how do you schedule kung nasa laing country?
So, ang imong pangutanon, so katulad gyapon, weekend or weekdays, Philippine time, Canada time. So unsa may kung ingani nga oras unsa man time sa Canada ana miss kanang convenient pud sa imuha. So for example this week Tagalog sorry. So si Miss Jecel sorry. So Tagalog din siya. So actually pwedeng ay same pa rin yung process na sasabihin mo sa kanya na weekend or weekdays ba yung schedule mo kung nasa Canada siya ano ba yung time sa Philippines niyan. So mag-set lang mo ang time na convenient sa kanya at the same time okay din sa iyo. But sa mobile number wala na tayong magagawa kung abroad. But make sure na sasabihin niyo sa kanya. Usually naman sa abroad sila parang nagrespeto talaga sila ng time. Usually sa experience ko. Kasi time is precious talaga sa kanila. Yes, same pa rin. Ipa-alarm, tapos mag-remind ka a day before. I-remind kita a day before and on the day. Tapos, para hindi natin makalimutan dalawa, kasi tayo namang dalawa ang nag-agree nito. So, i-remind siya na kayong dalawa ang nag-agree sa time. Hindi lang ikaw, kayong dalawa. So, i-block mo din sa calendar mo, tapos mag-alarm ka. Kasi iba yung time zone natin. Okay? All right. Some few questions. Ayan, wala na ba? Coach, paano mag-invite sa katulad mo o profession? Nurse? Nurse, usually time freedom and financial. Pero kung nasa abroad, usually additional income kasi madaling ma-invite ang mga nurses ngayon kasi sobrang pagod sila sa work, sa being a frontliner. So I have mga classmates na nag-register talaga kasi they want to have an extra source of income. For example, yung classmate ko na nasa US, nag-stop siya talaga siya nag-work. Though need sana talaga siya mag-work kasi silang dalawa ng husband niya para ma-compensate yung gastos nila. This is a story. Tapos na-invite ko siya agad-agad like nag-chat kami 3 days tapos on the 4th day na-invite ko siya on the 5th day na-presentan ko siya tapos nag-register siya agad. Sa US siya. Tapos yung reason niya is na-realize niya na what she's doing is still active income. And very dangerous yung ginawa nila. Tapos nag-stop na lang siya para hindi siya masyadong ma-expose sa hospital kasi full-time mom din siya. So yung husband na lang niya ang nasa hospital, nag-nurse din. Tapos siya nasa bahay lang siya. Tapos once a week lang siya on call na mag-work. Pero sabi niya, yung husband niya, tsaka yung income niya na part-time or on call lang as a nurse, hindi talaga, parang sakto lang talaga sa US. Kahit nagtanong ako, magkano ba in peso? Kung yung sweldo yung dalawa, sabi niya 500,000 per month pero sakto lang talaga yan dito. Meron kaming maliit na apartment. Meron silang isang sasakyan, ganyan. So kung ma-form mo lang sila ng sakto yung additional income na pwede mag-create ng leverage sa kanila. Nurses right now are parang pagod talaga sila sa work so parang naghanap din sila ng another source of income. And health, of course, to protect themselves. All right. Thank you, Coach. Some more question. Pwede pa po ba tayo maka-cater? Ayan. So, wala na po ba? I guess wala na, no? So, thank you so much. Can we say thank you to Coach Jecel? You can unmute yourself, no? So, or you can chat. Ayan. So, thank you so much. Everyone also for your time. Thank you, Coach Jecel. Apple. And before we will end, can we take a picture? And Coach Dale? I request Coach Dale. Ayan. Guys, please turn on your camera so we can take a picture. Ayan. So, maka-unmute ka, Coach Dale. Coach Dale? Well, count lang. Sige. Sige, at the count of 3, 1, 2, 3, smile. Okay na.
Okay, so thank And you then, so much, nalang guys. announcement, Ay, Paul. okay po, Coach. Sorry. Tomorrow, Friday, 7:30 p.m., Natay Health product training by Dr. Melina Di Cueco. Amo na siyang i-promote tonight. And then, tanan ninyo qualifiers, katong health ang ilang concern, nga gusto gid nila, doktor gid ilang madunggan, di ba? Gusto nila doctor ang ilang marinig, di ba? Wala na ko'y Tagalog. Naubos na. So you can invite them kahit hindi pa sila member, open naman siya to qualifiers. And then of course, no, the Saturday event, we have Coach BJ Ramirez, 7:30 p.m. Success Saturday. And of course, Asia Pacific Convention. Guys, alam nyo, yung, it's every time we attend Asia Pacific Convention, sa Singapore yan, di ba? So, 12,000 yung ticket, plane ticket pa, another 10,000 plus mga accommodation. Every time we attend Asia Pacific Convention, nasa 50,000 yung gastos namin dati. Di ba? Korea unta, pero wala na dayon. Pero imagine right now, you can view or you can witness the Asia Pacific Convention via webinar and it's free. So kung kung hindi pa kayo nakapag-register, register today because 8 days na lang left. Alright? So grabe no, Asia Pacific yan, sobrang laki yan na event. Okay? So don't miss that big event kasi very vital talaga yan na event for us. Okay? For everyone. Pwede nyong i-on sa malaking TV sa bahay nyo tapos lahat ng families nyo dyan ipa-watch nyo, di ba? At least